guys! Welcome back to my channel. This is your girl, Angelica, and if you're just new here, don't forget to click that subscribe button and that tiny bell beside it so every time that I will upload a new video, you'll be updated. Alright, for this video, tayo ay gagawa ng full face makeup using one brand, which is yung Pink Sugar. Actually, ito yung first time na gagawa ko ng full face makeup. Never ko pa itong nagagawa, kaya I'm really excited to do this. So without further ado, let's get started. Some products here na ma-mention ko yung magagamit ko ay nagamit ko na before sa isa kong video na ginamit ko noong nag-review ako ng Untitled Ultimate Kit. Ilalagay ko na lang yung eye button dyan sa taas. Nakapaglagay na pala ako ng moisturizer sa aking face at ang ginamit ko is yung from I White Korea na favorite ko dahil sa pagkakatanda ko din wala namang moisturizer itong Pink Sugar. Now, let's start with the base. At ang gagamitin ko is itong Our Little Secret foundation all day coverage ng Pink Sugar, and I got the shade light medium. Binili ko to, magkakasabay to yung aking powder, concealer at saka itong foundation nung binili ko kasi hinabol ko naman talaga to dahil nagkaroon ulit ng parang pabundle itong si Pink Sugar, kaya kuha ko lang to sa murang halaga, around 600 yata nung nabili ko yung tatlong products na yun. And yung ibang gagamitin ko dito is yung from Untitled Ultimate Kit. I'm not really sure kung ito ba talaga yung shade ko, pero let's try na lang. At nag-base lang din naman ako dun sa mga comments dun sa may Lazada shop nitong Pink Sugar. Dahil sabi nila yung pag medium shade daw yung kinuha, nag-oxidize daw yun. Kaya kinuha ko na lang tong light medium. Now, let's try. Mag-squeeze lang muna ako dito sa back of my hand. And ganito yung kulay niya. And magdadat muna ako dito sa kabilang side ng aking face. Sinasabi ng product na to and some of the reviews na napanood ko before na this is a full coverage foundation. So let's see. And yung gamit lang ako ng blending brush. So, ganyan yung itsura sa kabilang side na nalagyan ko na ng foundation, and as you can see, ang puti niya sa mukha ko. Baka mag-oxidize pa ito mamaya, kaya okay lang. At saka mas madaling gawa ng paraan kapag mas puti yung foundation, kayang daanin yan sa contour at saka bronzer lang para mapantay yung kulay, kaysa naman na mas maitim yung shade ng foundation. Okay, so mag-apply lang ako dito sa may kabilang side ng aking face. So, ayan, nakapaglagay na ako sa aking face at ginamit ko na rin yung aking leg para naman pumantay tingnan. And I like how lightweight it is. Aking face parang wala akong nilagay sa aking mukha. Sobrang gaan lang talaga niya. At yung feeling na mas light pa to kaysa sa mga BB cream. Ganun yung nararamdaman ko. And as in, this is a matte foundation. Yan, wala siyang nagtatransfer sa aking kamay. Although, mas visible tignan yung mga dry patches ko dito sa foundation na to. Pero overall, ang ganda nito. Kaya pala sinasabi ng mga YouTubers na sobrang ganda daw ng foundation na to at full coverage. Next step naman is magko-concealer tayo at ang gagamitin ko is itong Pink Sugar Our Little Secret Concealer. So, nakalagay pa niyan sa box and hindi ko pa ito natitry. And ganito yung itsura ng lagayan niya. Para siyang yung mga katulad ng ibang concealers, katulad ng sa Maybelline, ganito. And ito ay doe foot applicator din. So, I also got the shade medium kasi pag bumili ka nito na nakabundle, dati ito magkakapares na pati yung powder na gagamitin ko later ay medium din ang shade. So, maglalagay lang ako ng concealer dito sa aking under eye area and some spots on my face. Lalo na dun sa may mga dark spots pa akong nakikita.
kahit itong concealer na to, super lightweight niya lang din. Para siyang foundation nila. Ewan ko lang kung pares lang sila ng formula, pero super lightweight at hindi siya sticky. Parang matte din yung kanilang concealer. Parang hindi ko na kailangan na iset yung mukha ko. Pero dahil bumili nga ako ng powder nila, gamitin na rin natin, diba? Sayang naman. Before nga pala ako mag-set ng powder ng aking face dahil wala akong powder blush ng Pink Sugar, ang gagamitin ko na lang is itong Pink Sugar Tint, Lip and Cheek Tint, and super love ko tong tint na to dahil ang ganda-ganda nito sa cheeks and even sa lips. Kaya ito muna yung gagamitin ko bago ako mag-set ng powder. And this is in the shade Crazy in Love. Galagay muna ako dyan sa aking cheeks. And now, I will set my face using this Pink Sugar or Little Secret All Day Matte Powder. And this foundation or this powder is mirrorless. And wala talaga siyang mirror at wala din siyang kasamang sponge or anything. And yung shade nga pala na nakuha ko pala ay light warm. Hindi pala siya katulad ng foundation ko at ng concealer. Akala ko medium din siya. But this is in the shade light warm. So, iset ko lang yung aking face using this. And after that, mag-bronze muna ako ng face para hindi naman ganitong kaputi yung mukha ko. Although meron na akong blush, gusto ko pa rin na medyo magkaroon ng brown tone naman yung aking mukha. Hindi yung ganitong kaputi. Gagamitin ko tong Pink Sugar HD Cheek Color in the shade Morocco. And ganyan siya. And it comes with a mirror. Buti pa to, may mirror na kasama. Hindi katulad ng powder kanina. Then gamit ako na ganitong brush. And maglalagay lang ako ng konti sa aking Disney. Ayan, hindi na masyadong kaputian yung aking mukha and medyo nagkaroon ng warm tone sa aking mukha. Now, let's proceed with the eyebrows. At ang gagamitin ko naman dito ay ang Pink Sugar Honey I'm Good Eyebrow Kit na love ni Mama Anak Boots. Then, ayan. Meron siya kasama ang dalawang applicator. And, I'll go for the wax first. Then, bago ako maglagay ng powder. And, meron pala yung mirror na kasama. This is in the shade Sassy Brown nga pala sa mga magtatanong. Okay, after ng wax yung powder naman, at ang gagamitin ko dito is yung darkest shade ng powder na dito. Dahil kulay itim yung aking buhok. Kaya mas gusto ko mas dark yung aking kilay. Hindi pa patong ko lang siya doon sa merong wax na nilagyan ko kanina. And ayan na ang aking kilay. So, ibabrush ko lang siya, ibablend ko lang. Now that I'm done with my brows, now let's proceed with my eyeshadow. At ang gagamitin kong palette is itong Pink Sugar Eyeshadow Candy Eyeshadow Palette in the shade EC01. We'll just use this shade as my transition color. After the transition color, I will use this black shade na to. Nilalagay ko sa aking outer V.
after ng paglalagay ko ng black shadow sa aking outer V, balik tayo dun sa may concealer and magka-cut crease lang ako. Kapag cut na ako ng crease, then next, gagamitin ko tong color na to. Ilalagay ko siya dun sa ibabaw ng nilagyan ko ng concealer kanina. And gagamitin ko lang yung aking finger sa paglalagay nito. Then, next, balik tayo dun sa may black eyeshadow na nilagay ko sa outer V. Pero, konting-konti lang yung ilalagay ko and i-blend ko lang siya. For the lower eye makeup naman, gagamitin ko lang yung ginamit ko sa transition color. Pero, super light lang. Next, gagamitin ko itong Pink Sugar Eye Candy All Day Liner. And ipang-tightline ko lang siya. And gagawa lang ako ng thin na wing liner gamit ito. Dahil sa pagkakatanda ko walang mascara ang Pink Sugar, kaya gamit na ako ng ibang mascara and maglalagay lang ako ng falsies, then I'll be right back. Maglalagay lang ako ng highlighter at gagamitin ko itong shade na to na nandito sa may eyeshadow palette. Nakalimutan ko palang mag-contour ng aking nose at ang gagamitin ko is yung from the Honey and Good Eyebrow Kit. Gagamitin ko itong lightest shade na to. Then next, magko-contour din ako ng aking face and gagamitin ko yung darkest shade na ito. For the last step, which is for my lips, ang gagamitin ko naman is yung Pink Sugar tint pa din. Then, I will just apply it on my lips. Then, next, papatungan ko siya nitong Pink Sugar na Creamy Matte in the shade Girl Next Door. Then I will just finalize this look and I'll be back. This is now the final look gamit yung Pink Sugar as the full face makeup, diba? Sobrang ganda niyang tignan. Even ako, hindi ko imagine magiging ganito kaganda yung palalabasan ng makeup ko ngayon. Oh my god. Ang
Ang ganda. Feeling ko, nagsali ako ng pageant sa itsura ko ito. So if you enjoy this video, don't forget to give it a thumbs up. Comment down below kung ano pa yung mga gusto nyong gawin ko dito sa aking channel. And if you're not yet subscribed, don't forget to click that subscribe button para updated ka sa mga susunod ko pang upload. So thank you for watching and see you again on my next video. So thank you, bye-bye!